Mr. President, Your Honor, it's the Philippine Navy who procured that Brahmos Okay. missile systems. And no other branch, only the Navy. And also the Army, Mr. President, is procuring that missile system. Mga idol at kabayan, Brahmos Supersonic Missile, kinumpirma ng Armed Forces of the Philippines sa Senado na maliban pa sa Philippine Navy. Bibili din ang Philippine Army ng Brahmos Supersonic Cruise Missile. Isang senador, tinanong na naman kung bakit tayo bumili ng Brahmos Missile para sa Philippine Navy. Dahil ayon sa kanya, ito daw ay para sa offensive, hindi pang depensa. Kaya andun yung konsepto ng defense. Kaya ako nagulat po when is the Brahmos missile system considered a defensive system or is it offensive? Pero binigyang linaw ni Senador Bato de la Rosa na ang sistema ng Brahmos missile na nakuha sa panahon ng Armed Forces of the Philippines Modernization Program Horizon 2 ay isang defensive system. Vice President ng Amerika darating sa Pilipinas para kausapin si President Marcos Jr. at Vice President Sara Duterte para sa ekonomiya at seguridad ng bansa upang ipakita na seryoso ang Amerika na handa itong ipagtanggol ang Pilipinas. Ang Vice Presidente na mismo ng Estados Unidos ay pupunta sa Palawan at sasakay pa sa pinakabagong barko ng Pilipinas at maglalayag sa ilang parte ng Palawan. Ito ay pagpapakita ng suporta ng Amerika sa Pilipinas na atin ang West Philippine Sea. Presidente ng Chinese Communist Party na si Xi Jinping nabikon sa Prime Minister ng Canada. Ayaw ng leader ng China na ipaalam sa publiko ang napag-usapan nila ni Prime Minister Trudeau. Ito ang mga balitang ating pag-uusapan dito lang sa Good News Philippines. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe, mabilis lang ito, promise! Sa ginawang hearing ng Senado para sa budget ng Department of National Defense, kabilang na ang Armed Forces of the Philippines Modernization Program ng bansa para sa taong 2023, kinuwestiyon ng isang senador nang nakuhang Brahmos Supersonic Cruise Missile ng Philippine Navy ay isang pang-offensive, hindi pang-defensive purpose ng bansa. Kinumpirma ng isang senador na si Senador Bato de la Rosa sa Senado na ang Brahmos ay isang defensive system. Ito po, itong information, nakuha ko naman to sa pahayagan so hindi na siguro ito confidential. Nabasa ko sa news, the Brahmos missile system that we procured. Is that H1? H2? H2, Horizon 2, Mr. President, Your Honor. Kasi, ang pagkaintindi ko kasi sa exchanges, and of course sa ating interaction din, defense. That is, I think, the military doctrine that we are using in the AFP modernization. Yes, So, Mr. President. Yes, kaya andun yung konsepto ng defense. Kaya ako nagulat po when is the Brahmos missile system considered a defensive system or is it offensive? Yes, it's a defensive Defensive. missile system, Mr. President. Sige po. And then, Kinumpirma din ito na pagkatapos ng Philippine Navy na mabili ang nasabing sistema, ang Brahmos missile naman ay bibilhin din ng Philippine Army para sa kanilang land-based missile system. although yung nabasa ko doon sa news is that totoo ba na pinuna ni former DOF Secretary Dominguez? Bakit inisplit pa natin yung contract for the Brahmos missile system? Sino ba bumili nun? Is Navy and then nakasplit pa sa Army? Please correct me, sir, sa facts. Mr. President, Your Honor, it's the Philippine Navy who procured that Brahmos Okay. missile systems. And no other branch, only the Navy. And also the Army, Mr. President, is procuring that missile system. So, yung approach na yun po na kada service, kanya-kanyang kontrata, will that make it more expensive for us? I mean, just being practical, Mr. Chairman, kasi siyempre kada piso na ma-save natin, pwedeng mapunta sa ibang equipment po yun. Actually, Mr. President, it was not splitted. The Philippine Navy Marines have their own program for the procurement of this Brahmos missile system, and the Philippine Army also has its own separate program, Mr. President. It may appear as splitting, Yes. but two different branches of service have their own
program of procurement, Mr. President. Kaya sa mga nagtatanong, confirm mga idol at kabayan, mas maraming Brahmos missile ang inyong makikita sa inventaryo ng Armed Forces of the Philippines. Sa susunod na mga taon, darating ang unang batch ng delivery ng Brahmos missile sa taong 2023. Sa ibang balita naman, darating sa bansa si US Vice President Kamala Harris ngayong weekend para makipagpulong kina Pangulong Marcos Jr. at Vice President Sara Duterte bago ito tutungo sa lalawigan ng Palawan para ipakita ang commitment ng Amerika sa rule of law na pinagtatalunang South China Sea o West Philippine Sea. Ayon sa isang briefing na ibinigay ng isang mataas na opisyal ng administrasyon ng Amerika noong Miyerkules, darating si Vice President Harris sa Maynila sa linggo ng gabi pagkatapos makibahagi sa Asia-Pacific Economic Cooperation Summit sa Thailand na dadaluhan din ni Pangulong Marcos Jr. Sa pag-alis naman ni Pangulong Marcos Jr. sa Pilipinas, kitang-kita ang dalawang FA-50 light fighter jet ng bansa na naka-escort ito sa eroplanong sinasakyan ng Pangulo ng bansa sa Lunes, ika-21 ng Nobyembre, unang makikipagpulong si Vice President Harris kay Vice President Sara Duterte at pagkatapos ay kay President Marcos Jr. na inaasahang tututukan ang agenda sa pagpapalakas ng ugnayan sa ekonomiya at seguridad ng bansa. Sa ika-22 ng Nobyembre, lilipad ang American Vice President papuntang Puerto Princesa City kung saan sasalubungin siya ng mga kinatawan ng Philippine Coast Guard at maglilibot sa Palawan, ang islang probinsya na pinakamalapit sa pinagagawang mga isla ng Spratly sa West Philippine Sea. Sasalubungin siya ng Philippine Coast Guard sakay ng BRP Teresa Magbanwa MRRV 9701, isa sa pinakabagong patrol vessel ng Coast Guard na binili pa sa Japan na madalas na nakadeploy sa West Philippine Sea. Ayon sa Philippine Coast Guard Commander, ang pagsakay ni US Vice President Harris sa Philippine Coast Guard vessel ay bahagi ng kanyang 3 araw na pamamalagi sa Pilipinas. Sa briefing, sinabi ng mataas na opisyal ng Amerika na isipin ng China kung ano ang gusto nilang isipin patungkol sa pagbisita ni US Vice President Harris sa Pilipinas, ngunit ito ay gagawin ng Amerika upang muling pagtibayin ang mga pangako ng Estados Unidos sa pagtatanggol sa Pilipinas at ang kahalagahan ng alyansa ng dalawang bansa para sa kapayapaan at katatagan sa South China Sea o West Philippine Sea. Sa ibang balita naman, sa panahon ng G20 Summit, nagkaroon ng pag-uusap ang Prime Minister ng Canada na si Prime Minister Trudeau at Chinese Communist Party leader na si Xi Jinping. Ngunit hindi nagustuhan ng leader ng China ang nangyaring pag-leak ng mga impormasyon tungkol sa pinag-usapan ng dalawang leader. Sa video footage na inilathala ng mga Canadian broadcasters, makikita sina Xi at Trudeau nakatayo malapit sa isa't isa at nag-uusap sa pamamagitan ng isang translator sa G20 Summit sa isla ng Bali ng Indonesia. Kita sa mukha ng leader ng China na hindi nagustuhan ang nangyaring paglabas ng mga impormasyon sa napakaikling pag-uusap sa leader ng Canada. Ayon sa pahayag ng Prime Minister ng Canada pagkatapos ng G20 Summit sa mga reporter, hindi madali na makipag-usap sa mga leader ng iba't ibang bansa, lalo na sa China, dahil hindi ito katulad ng mga democratic leaders na bukas ito sa kanyang bayan. Isa sa mga inilabas na issue ng Prime Minister ng Canada sa Chinese leader ay ang pakikialam ng China sa 2019 federal election at maging ang pagpopondo sa mga kandidato na isang paglabag sa demokrasya ng Canada. Maraming salamat. Ang tagahatid ng balita, Good News Philippines. Mabuhay ang mga Pilipino! Mabuhay ang Pilipinas! Laban Pinas.